Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video ay mag-unboxing na naman tayo ng Balikbayan Box from America. Ayan. So guys, teka lang. Mag-aayos mo na. Ayan. So ito nga guys. Buksan natin siya at ipapakita natin ang iyong laman. Ang laman ng ating Balikbayan Box. So ayan. So ayan guys, talagang na-excite kami dito. Aray po. Let me check. Okay, hi! We're back. So, nabuksan na namin. Ayan, so ayusin lang namin. Wait lang guys. So, ito na guys. Ito na ang mga hihintay ninyong makita. So, meron kaming towel again! Yay! Kasi gusto namin ng towel. Ayan. Amy and Wayne nakalagay dito. White towel siya. And of course, meron tayong hinihingal na naman ako kasi na-excite ako. Ayan. So, family. Ayan. Pang mga... Wait. Meron bigay sa'yo si Mami. Alis ng kalyo? Pang-alis ng kalyo! Yes! Usog ako kasi parang hindi ako masyadong nag-wait. Ay, ang bigat kasi guys. Pag-alit ako ng yan. Ito. Amy and Jarik. So yan, share kami ng aking kapatid. So ito, ay, maganda siya, Min. Ano to, Min? Ay, ang Bongga. Placemat. Pang Christmas. So, ayan. Perfect. And of course, yan, may mga bibigyan ako nitong mga cetaphill na to from my mama. Word. And of course, ano to? Baka sa table ko. Hindi ko alam. Yan. Tapos additional na reflexology matte massage footprint. Footprint! And of course, mga towels. Ayan. So, thank you so much, Mommy. Yan. Truly love. Ayan. Gusto ko yan. Gusto ko yung mga towels na yan. So, lalagay namin siya dito para makita ninyo. And of course, ang mga tissue. Yan. And meron tayong, hindi ko to alam kung ano to. Can you please open? Amy and Apple. So, I guess makeup to. Mamaya ko na pagpakita. Mamaya na yung oh my God! So, ito yung gusto ko, guys, na placemat. So, pinabili ko sa mama ko sa States. So, ayan. Nandito siya. Nandito na siya. Thank you! Thank you, Mommy. Ayan. So, ayan. So, gusto ko rin kasi may accent of gold din yung placemat na gusto ko. Tapos ito, round. So, yeah. Thank you so much. Ayan, may bago tayong plate. And of course, na ibalik mo ng mga hanger ko kasi may hanger ka na. Yay! Wow! Ayan. Thank you, Lola. So, okay. So, meron tayong, ito yung mga vitamins. Ay, alam kong paano ka ito. So, makakapagbibigyan si Mami. And ito yung aking hininging carpet. Wow! DKNY. Yes! So, guys, ang ganda niya. At bakit medyo basa-basa siya? Ciao. So, wow! So, ayan guys. Ito yung carpet. Actually, rug siya. Ayan. Para sa ating kwartohan. Para sa CR natin. Ito, isa pang ganito. Yan. Yan. So, sa CR namin. Okay? I'm so happy. And, of course, may mga ganito. Ating mga, yes, ilan ko rin to. Request ko din yan. And of course, ay, ito. I think display siya. So, yan, may scissors kami. May bago kaming scissors for the kitchen. Yan. Oh, ay, ganda! Oh my God, I super like it. So, ikutin natin siya. Spoon, fork, knife. Ayan. O, diba? Bongga. So,
Yes, meron kami mga gamit sa house. New things sa aming house. So happy. Wait, can you please open this para mabilis tayo? Para makita nila yung mga natin. And of course, ay, ito talaga yung hinahanap ko. Yung ganito, lalagyan sa CR. Yan. So, gusto ko yan sa CR. So, yan. Container, parang organizer. And of course, ito talaga ang mga pinabili ko sa mami ko, mga Lysoll. Ayan, oh my God. Super, ayan, gusto ko talaga ng mga Lysoll talaga. Ayan. Hinilig ako sa mga ganito. Disinfecting wipes na. Tapos, hairbrush. Yan. Yan. I'm sure tigasa kami ni Winwin dito. And meron tayong Tide to go. Ayan, mga pinabili ko to kay mami. Mga pang, yan. Course. Amy and Wayne. Ano to? Tignan natin. Ay, Ames and Winona pala. Kala ko din. So, Wayne mukhang makeup to. Pakita natin later. So, ayan yung mga boxes. Hindi ko siya ano na. Oo. Kung yung party. Yan, mga shampoo. Ito, pinabili ko rin to. Shampoo. Tapos, Lysoll. Shampoo. Yan, Moroccan oil na shampoo din. And of course, Listerine. Ayan. And of course, Lysoll again. Yan. So, gusto ko kasi mga panggamit sa house. Mga pang CR, ganyan, pang kitchen. Clorox. Lysoll again. Siyempre, ito ay pangbango sa kwarto-kwarto. Open mo yun. Amuyin natin. So, mga antibacterial, ganyan. Ito pang kwarto. Ito, body mist pala siya. Open mo para kung ano mabango. So, meron din tayong oil of Olay, which is favorite namin ng oil of Olay. Acne control gel. Ayan. Derma Secret. Ay! Naku. Winner to. So, mga deodorant. Ang dami. So, ayan. Mamimili na lang kami dito. Tapos, syempre ang ating Vaseline. Char. So, meron din tayong yan, mga Suave Keratin Infusion. Mga shampoo, body wash. Syempre, pinabili ko ito kay mami. Puro kay Warikan. CeraVe. Tapos, Winona. Isa. Hati-hati na. Okay, so next. Ano ito? Deep Clean. Okay. So, pang gamit sa bahay ito. Lahat. Halos lahat. Yan. So, this one. Okay. So, ito another mga pang CR. Which is yan ang mga ilan ng mami. Pinabili ko talaga. Yan. Dami. So, yan. Gel. Ulit. Ganyan. Yan. 4-way. Wow! Ito na. Ito kami. Saan mo na? Ito for yan, mga Christmas socks. Ano to? Christmas decoration. Ayan, ayan, tea. Tea ata to. Tea, wari. Gusto mo yan. Sige sa akin yan. Ito. Check mo. Kanino po? Warik! So, warik yung pinabili niya. Oy, ano pong ganda. Warik again. Warik, pili ko yung mga ganito sa mga. Tingnan mo lang. Yung table. Table, hindi. Yan, mga comforter. Comforter again.
Ganda. Cute. Wayne again. Wala. Ayan. Pero maganda yan. Ito. Ang ganda naman ito. Ang kanina to. Akin yan. Thank you, Lola. Yes, malakas maka-sexy. Wala, gusto ko rin ito. Ang badminton. Hindi ko na ito papakita. Hana, ito mami, oh Wayne. Oh my Wayne lang. God. Wow, ganda naman ito. Yes. Wala lang, ito maganda to. Ito na. LV? Las Vegas. Ano to? Kanino to? Mami, kanino to? Ano size? Ano ba size nito? 11. Sa'yo ito, mama. Size Hindi 11. ka, kay Warik. Warik. Sa'yo ito, mama. Okay. Wow! Kaya may naman na yan. Kaya may naman na yan. Yan, may pang ano ka na. Dress? Ay, naku. Thank you, Lola. Welcome. Oh, wow! Ito, kanino to? Warik. Yes, more sleeveless. Oh, may isa, mami, size 11 yung isa size 10. Ano ba size ni Wayne? 11 si Wayne. Oo, si Warik din siguro pa sila. 10 kay Warik. 11, hindi, 10 si Warik, 11 kay. Kaya ka. Oh my God, I love this. Tommy. Perfect. Wow! Kanino to? Kay Winwin? Akin. Wow. Ganda. Kanino to? Yan pa ka na dyan. W for Winona or Wayne? Ito. Pang ano? Talaga na Eggs. W tsaka A. Ito ulit. Pang ano ng kalyo. Yan guys. So, ito guys. So, nalabas na namin siya lahat sa ating Balikbayan Box. So, madami siya guys. Actually, it's supposed to be 3 boxes. Kaya lang yung isa na delay ata. Yan. So, andun ata yung mga chocolates. Ayan. Diba? So, tuwang-tuwa kasi ako sa mga aking mga nakuha from my mommy. Ayan, yung mga comforter, di ba? Para akong magbebenta lang, pamain lang po. So, ayan guys. So, ito, may pantin. Ito, mga pinabili ko talaga to sa mami ko kasi kailangan ko yan. Yan, gusto ko yan. Tsaka itong mga bedsheet. Ito, binalik ko ulit dito kasi lalagay ko sa taas. So, hindi ko pala napakita to sa inyo guys. So, ito yung mga, lavender na candle. Tapos, mga wipes para sa ating mga computer, laptops, ayan. Tapos, ito ay Lysoll for laundry, sanitizers naman, ayan. And then, mga, ano to, let me check. 3-in-1 shower gel, ayan. So, yan guys. So, meron pa dito. So, ito yung mga pang Christmas, guys. Ayan. So, sasabit natin yung later. And, syempre, yung mga rugs natin. So, hindi pa siya nakaayos talaga, guys. Diba? So, ito, nilagay na natin dyan. Dami pa dito, guys. And yung mga yan, natutuwa ako dito. Yung lalagyanan ng eggs. Yan. Though, meron naman kaming lalagyanan ng eggs sa ref. Pero, ang cute niya. Yan. So, yan. Kita nyo ang aking mga ano. So, all in all, ayan pa siya. So, hindi pa talaga siya naayos. Hindi ko pa siya naayos talaga. Ito, may cereals rin kami. Padala rin ni Mami. Ito, binili ko to sa Lazada. Hindi yan kasali. So, ito, sea salt, waves, tsaka mandarin and ginger, soy wax can. So, i-display ko siya dito. Ito rin display yan dito, kaya lang I'm just waiting for the base. Ayan guys, so dyan nagtatapos ang ating vlog. Ayan, so pag dumating ulit yung isa pang box,
i-unbox rin ulit natin siya. Yan. Kasi feeling ko nandun yung mga chocolates talaga. At yun talaga yung inaabangan namin, di ba? Pero I'm so happy. We are so happy. We are very much grateful sa natanggap namin galing sa mami ko. Ayan, from the States. Ayan. Kasi happiness din yan ng mami ko yung mag-shopping siya doon. At of course, ipadala sa amin yung mga binibili niya doon para sa amin. So, thank you so much, mami, for always thinking of us. Talagang lagi mo kaming iniisip sa lahat talaga. Thank you so much and we love you so much. So, ayan, sana nag-enjoy kayo and please don't forget to like and subscribe to my channel, Mommy Eves.